Alleluia, Alleluia. One does not live on bread alone, but on every word that comes forth from the mouth of God. Alleluia, Alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. When Jesus heard of the death of John the Baptist, he withdrew in a boat. To a deserted place by himself. The crowds heard of this and followed him on foot from their towns. When he disembarked and saw the vast crowd, his heart was moved with pity for them, and he cured their sick. When it was evening, the disciples approached him and said, this is a deserted place, and it is already late. Dismiss the crowds so that they can go to the villages and buy food for themselves. He said to them, There is no need for them to go away. Give them some food yourselves. But they said to him, Five loaves. And two fish are all we have here. Then he said, Bring them here to me. And he ordered the crowds to sit down on the grass. Taking the five loaves and the two fish and looking up to heaven, he said a blessing, broke the loaves, and gave them to the disciples, who in turn gave them to the crowds they all ate and were satisfied and they picked up the fragments left over 12 wicker baskets full those who ate were about 5000 men not counting women and children My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. Our gospel today is a continuation of last Saturday. If you could still remember, we heard about the death of John the Baptist. last saturday today upon hearing what had happened to his cousin jesus withdrew in a boat to a deserted place sumakay siya ng bangka at pumunta sa isang ilang na lugar probably jesus would want to be alone Or was mourning for his cousin's death? Oh, namatay eh. Pinatay yung kanyang pinsan. Pinugutan ng ulo ni lahaling Haring Herodes. And upon knowing that, Jesus probably was very, very upset and sad. He wanted to be alone. But the crowds quickly followed him bringing the sick to him for healing look at jesus he could not even be alone he could not even mourn because of the many people who needed him inuna pa din niya ang pangangailangan ng mga tao bago ang kanyang sarili that's how selfless Jesus is. Then Jesus noticed that it was getting late and the crowds were getting bigger. The disciples wanted to dismiss them. Gusto silang pauwiin so that they could find food for themselves. Oh, tignan mo itong mga alagad na to. No, Magagaling eh. No? Kasi pag hindi nila pauuwiin ang mga tao, sila pang magpapakain sa mga yon. Eh, ano bang meron sila? Limang tinapay? Dalawang isda? Kasya ba yon sa limang libong tao? Kaya yung mga alagad ang naisip, Lord, pauwiin mo sila. Gabi na. Oh, dismiss them. Para sila maghanap ng makakain nila. But knowing Jesus was selfless. He did not dismiss them. Instead, he told his disciples to give the crowd food for themselves. Kayo ang magbigay ng makakain which the disciples respond five loaves and two fish are all we have here. From what they had given, Jesus multiplied the loaves and fish so that er everyone was able to eat. You see, what Jesus is teaching his disciples in this story is the virtue of being selfless. He taught this virtue by being an example. Mas inuna niya ang pangangailangan ng iba, lalo na ang mga may sakit, kaysa sa sarili niyang pinagdadaan ng sakit dahil sa pagkamatay ng kanyang pinsan. Pwede naman nagluksa si Jesus. Pwede naman sarili muna niyang inisip niya. But Jesus was selfless to cure the sick of others before attending to his own self. Kaya nga, imbes na pauwiin ang mga tao, pinagsabihan niya ang mga alagad na sila ang magpakain. Sila ang magbigay ng makakain sa mga tao. Sa totoo lang, alam naman ni Jesus na hindi sasapat ang mayroon sila. Hindi sasapat kung anong meron ang mga alagad. Alam niyo ni Jesus. Ang gusto lang ni Jesus na makita ay ang magbigay pa din sila, dahil si Yesus naman ang bahala sa kakulangan. Si Yesus ang magpupunan sa kakulangan. This is the common problem why people become selfish. They would always reason out that it is not enough. Ganyan ang mga makasarili. Oh, di pa nga kasha sa akin to, eh. Sa akin nga lang, hindi pa sapat, magbibigay pa ako. E eh, kulang pa nga ito eh. That's what selfish people are. They would always look things as not enough. My dear brothers and sisters, a selfish person would always see things as not enough. But A selfless person would always see things as more than enough. Amen.